Sa araw na to mga paps, ating pasyalin ang kulungan ng ating mga manok. Ito yung mga manok na inahin. Yan. Sila ay kasalukuyan ng nangingitlog. Yan. Tayo patungo naman sa aking brooder house. Simple lang siya pero kailangan talaga may ilaw. Yan. Yung mga inahing manok, yan, sila ay nangingitlog na. Ayan mga iba. Sila nangingitlog na. Mga mamaya muna bago tayo mag-harvest niyan. Ito. Ito ang simpleng brooder house ko ng mga sisew. Yan. Oh, sila ay naglalaro na, umiinom, kumakain. Yan. Tingnan natin kung anong kalagayan nila. Yan. Salamat sa Diyos naman eh sila ay masisigla na rin. Yan. Kumakain, may naglalaro. Yung iba, yan, nagtatago. Pusog siguro, kaya nagtatago lang yan. Ang importante naman dito mga paps, lagyan ng tamang ilaw. Ipa. Kasi yung ilaw, tsaka ipa, yan ang pangunahing protection nila sa lamig. Lalong-lalo na pag ngayong December. Taglamig ngayon, kailangan nila ng protection. Tapos, kung maaari, lagyan din natin ng karton sa gilid-gilid. Tulong din yan sa taglamig. Yan. Tapos, kung kulang yung isang ilaw, pwede mo namang dagdagan. Yan. Tapos, siyempre, yung tamang pakain, inumin. Yun lang. Paggabi naman, kailangan din natin i-check. Lalong-lalo na pag sila ba ay kumpul-kumpul. Kailangan natin buwagin yung kumpul-kumpul nila kasi doon nagsisimula ang mortality. Pwedeng may maipit, may mamatay, ganun. Yan, may naglalaro mga paps yun. Naghukay. Yung iba natutulog, yung iba nagtatago rin yan. Yan, ang simpleng brooder house ko. Importante naman mga paps kailangan magmasid tayo. Kailangan alam natin yung mga ginagawa pwede naman tayo magtanong-tanong, manood, ganun, para makakuha tayo ng mga detalye o mga kunting tips sa mga dati nang nag-aalaga ng mga sisiw. Ayan. So, kumakain sila.